guys, what's up? This is my new version, Toy Gun. Ito po yung bagong version natin na Toy Gun. So, bali, napakunto po natin yung MP Marble Gun. So, ayun, ipahin naman natin. So, yung ang gagawin natin mga kaidol, so ito yung bago natin. So, steel ball. So, hindi, bali, steel ball na siya na 8mm ang size nito. So, ito po yung sukat niya ng butas natin mga kaidol. So, ayun. So, ito po yung itsura niya. Ito yung bago natin mga kaidol. So, ang type nito is ano, shotgun type siya mga kaidol. So ito yun. Yun ta. So ito yung kasahan natin. So ito yun. So ito yung shotgun type. So ayun. So ang pagpasok ng ating simple lang. Pasok ko lang dito mga kaidol. Ayan. Kahit ibaba mo yan, hindi yan malaglag mga kaidol. Pero nalaglag na. So kahit ibaba mo yan ang inyong barrel natin, hindi yan basta-basta malaglag dahil may nilagay tayo dito na magnet dito mismo sa loob. So kahit kung may titirahin ka dito sa baba, ayun, hindi yan malaglag. So ayun po. So ito yung ating ang tawag nito mga kaidol is butane type. So ito yung butane. So ang bala nito is hindi po yun, hindi po playing tiger. So ayun. So ang meron tayong ginagawang ganda. Meron tayong ginagawang butane tank. So bali, pinalitan ko yan ng maliliit na 45mm o 45mm na PVC loop. So ayan. So ginawa ko kasi ng yung tanki na to dahil yung tanki mismo ng butane medyo malaki, hindi magkasya ng ating 50mm na body chamber. So yun ang ginawa ko. So pinalitan ko ng maliit. So ayan. Simple lang po ang pagpasok nito mga kaidol. So ayun lang. So ayun, bago muna, so ipakita ko po sa inyo kung paano ko ito mag-refill. So pumili ako ng sirens na 3ml. So tinanggal ko. Ang gagamitin natin is yung pin. So ayun. Tapos yung pin, dito na tinagay na ating butane. So ayun. So ang pag-refill nito mga kaidol, simple lang. So yung pin, ipasok lang dito sa ito na ating butane tank na ginawa. So ayun, i-post mo lang. So ayun na. So napakasimple na pong pag-refill ito mga kaidol. So ayun. So i-test natin mga kaidol ha. So ayun na po. So ayun na. So ito na yung butane tank natin na ginawa. So pagpasok nito mga kaidol, so ganun lang. So ayun, pasok na lang yan ng dito nating body chamber. So, mayroon pa yung ginawang takip. So, kaya lang lagi ng tingin ng takip. So, parang hindi yan malalaglag. So, ayun. So, ito na pong magiging tsura ni mga kaidol. So, napakaganda po mga kaidol. So, tapos, ito na natin yung airgun bag. So, ito yung bag natin. So, actually, yung color nito is hindi pa ito final mga kaidol. So, bilihain ko pa ito mga kaidol, tapos bilihain ko pa ito, tapos ituturahan ko ulit ng bago. So ayun. Ayan. So paglagayin ito mga kaidol, so ganito lang. So ayun. So, meron akong ginagawang dalawang wire. Ito po yung dalawang wire natin mga kaidol. So, butasan ko pa dito sa may dito sa loob, tapos ipasok ko yung dalawang wire. So, tapos i-epoxy ko na. So, ayun. So, ang pagkasimbol nito mga kaidol, simple lang ito mga kaidol. So, ganyan lang. So, diba? So, abangan nyo lang guys kung ano po ang magiging resulta nito. Kung mag-success po ba itong ginagawa nating new version na butane type. So, sana po mag-success po ito dahil galing nyo itong paggawa nito mga kaidol. So, kung successful ito. So, ayun. Tapos, i-epoxy ko na dito. So, ayun na po. Magiging kinalabas niya mga kaidol. So, ang yung scope, hindi pa. Nag-order pa tayo ng sa online. So, dito ko lang ikabit yung scope natin. So, dito lang mismo. So, dulo. So, ito na pagiging tsura niya mga kaidol, no? So, napakaganda. So, ayun. So sana po nagustuhan niyo kong video ko. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan,
At sana po nakapag-subscribe na po kayo para every Christmas po magparapon ako na itong klaseng manalaruan. So na gusto po nito, sana po kayo na po ang susunod ng pagpapa nito. So sa mga gusto pong magpaturo, so mag-comment lang po kayo ng comment section natin dito sa baba. So baka isa-isa po kayong sagutin. So ayan na po, maraming salamat. Sana po nagustuhan niyo po yung video ko. So maraming salamat, mga idol.